si initially po 2,000 packs, no? Pero 7,000 po ang nandito sa Pateros na senior citizens. Nagpapasalamat kami sa DSWD, no, sa inyong pagmamahal sa ating senior citizens. So, yan. Ano yung laman, Love? Ano yung laman ng ano? Ang ating pong mga senior citizens sa Pateros ay makakatanggap po ng anti-COVID kit. Meron pong alcohol na 70%. kasama, 70% po yan. Meron pong sabon, meron pong mask, meron pong tissue, meron pong vitamins para sa isang buwan, at pagkatapos po may disinfectant spray. At syempre, pinakamahalaga, may paalala tayo dito. Meron tayong ipinamimigay din na brochure para masigurado po na, ayan, masigurado po na yung mga tips o kaya yung mga mahalagang paalala ay hindi po makalimutan ng ating mga. So, ipinipakilala ko sa inyo ang mga presidente natin sa Pateros. Hello po. Ayan. Nag-decide po tayo na yung mga presidente na lang kahit gusto sumama ng iba, kasi alam naman natin na high risk po yung ating mga senior citizens. So, sa kanila po natin ipagkakatiwala. But the actual distribution... At saka magbibigay silang feedback ngayon, no? Kung may importante po sa amin, magbigay kayo ng feedback ngayon kung ano pa kailangan ng mga senior natin, di ba? Kasi kayo mas nakakaalam talaga kung ano kailangan nila. Pero yung actual distribution ang gagawa po Okay po, so iwanan ko sandali. Yan po talaga ang blessing. Lani ay madetalye at maasikaso. So sa Taguig po, salamat sa Taguig City Government na nauna ngang nabigyan ng anti-COVID pack ang mga senior citizen, and sari-saring programa sa mga vulnerable, sa mga may sakit na kailangan ng maintenance medicine, hinahatid na po sa bahay. Yung mga scholar po, kahit walang tuition, wala pong pasok ngayon, may pangangailangan sila para hindi rin matigil, para hindi rin sila magkasakit, kaya meron din po silang aid, no? But ang point ko naman po today is that talagang everyone, grabe ang pangangailangan, pero kahit pa paano po, whether it's a text message, whether it's pangangamusta, whether nagluto ka at may konting sobra, binigay mo sa kapitbahay mo, all of these acts of kindness will help us get through this national health emergency, no? So mamaya po, magpupulong-pulong po ang Peace and Order Cluster ng Defeat COVID-19 Committee ng Kongreso. Nagpapasalamat ako sa Economic Cluster at saka sa cluster po ng Health. So ngayon naman po sa Peace and Order, and then next week po ngayon kami magbi-meeting, pero next week po Social Amelioration at saka yung Peace and Order Cluster. So ang Kongreso po, kahit na po may ECQ, through technology, to teleconferencing, mag-uusap-usap po kami, and we will find out po kung ano talaga ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, and sisiguraduhin namin may programa ang ating pong gobyerno. Katulad po nung stimulus, lalo sa micro, small, medium enterprise. Uli, salamat sa economic team. We're working very well together. We're merging ideas. Binabangga po namin hindi lang yung funding but also yung ideas, no? So in behalf of all more than 300 members of Congress, have a good weekend po. Hintayin natin ang announcement ng ating Pangulo. Kami din po, hinihintay po namin ang kanyang desisyon. Pagdasal po natin siya dahil yung desisyon niya po ay parating napakabigat sa kanyang mga balikat, no? Dahil madali po kasi kung win-win yung solution eh. Pero minsan po talaga may mga crucial na decision na kahit pa paano may maapektuhan eh, no? So we'll get back to you later. Tapusin lang po namin yung event ngayon. Kung hindi man today, tomorrow po. Tomorrow po will be with the SAF ng PNP sa Camp Agundiwa. Sila naman po ay nade-deploy ngayon all over Metro Manila. Kailangan din nila ng dasal, suporta, and to keep healthy. Together with our tanods, with our barangay officials, with our PNP, suportahan po natin sila. Mag-cooperate po tayo para walang maging problema. God bless you.